Guys, meron tayong trouble ngayon. Hyundai Elantra 2012 model, gasoline. Ang concern ni customer guys, sa lalim ng manubila, ikot ng manubila, may tumutunog na ibang sounds. So ngayon guys, ipa-start natin kung totoo ba yung concern ni customer na may tumutunog daw sa ilalim ng manubila. Totoo pala guys. Lakas yung sounds niya guys. Kahit guys, maririnig nyo. Automatic to. So ngayon guys, tanggalin natin to yung niya sa ilalim, kasi parang nandito sa ilalim ng motor yung ingay. So yun guys, baklasin natin to guys. So ngayon guys, nakita yung problema guys. So yun, yung rubber nito guys, yung bushing ng steering, napudpud na guys. Yun talaga ang problema. So ngayon, ito ang dahilan sa ingay, yung tumutunog, ito. So ngayon guys, papalitan natin to ng rubber, yung sa steering, para mawala yung problema ng tunog. Yan lang. Ito guys, ito na yung bushing guys, yung rubber, pero na to, pinagawaan lang sa labas kasi walang mabibili. Importante mawala lang yung tunog. Ito lang guys. So ngayon ikabit na natin. Ikabit na natin guys. Sana guys, mawala ang tunog. Ngayon guys, i-try natin pa-start kasi nakabit na natin yung bago ng bushing rubber ng steering motor. Try natin guys. Wala ang tunog guys. Wala na. Yun lang talaga yung problema guys, yung bushing lang ng steering. Wala na. So ngayon guys, isi-symbol natin to yung mga binaklas natin. Kung meron kayong mga trouble ganito guys, yung Hyundai Elantra, ganito,
ganito lang yung gagawin nyo. Palitan lang ng rubber. Guys, yun lang wala nang ingay guys. So ito ngayon guys, tapos na natin yung problema sa Hyundai Elantra. Napix na natin yung mga cover, saka yung problema kahit iikot natin yung manubila, hindi na natin marinig yung tunog. Yun lang talaga guys. Sana sa video ko ngayon guys, meron kayong natutunan. Kung meron kayong mga ganitong problema sa Hyundai Elantra, ganito lang yung gawin nyo. So ngayon guys, paki-like, shares, subscribe Dong Dax TV Vlog. Sana guys, tulungan nyo ako na mas marami pang mag-subscribe sa mga video ko. Kasi abangan nyo palagi yung mga video ko kasi marami pa akong i-upload. Salamat.